Apay nga adda iti napuskol nga pom iti bra. Ngamin, maasyanda kang tagboy-buya. Tabas sit ti dedet. Hello mga ka-TV ni Janjan, welcome back po sa channel natin. Mga katupo-tupo, hello up there. Gusto ko lang po sana mag-shoutout. Shoutout nga pala sa family Salcedo, family Ocon ng San Vicente, mga kapamilya ko dyan. Shoutout po sa inyo, kay Viva Tayola na nag-request ng shoutout. Hello, eto na. Sana nagustuhan mo tong video at paki-share na rin po. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo sa comment section para po ma-shoutout ko po kayo. Maraming salamat po ulit sa suporta nyo. O eto na. Gusto nyo pa ba ng mas maraming tupo-tupo videos? Ilocano file o compilation ng mga funny videos. Sa mga kwento, ginawan ko ng video. Ano pang hinihintay nyo? Mag-subscribe na kayo sa channel ko. Panoorin nyo lahat ng gusto nyong video. Marami po doon sa TV ni Janjan. Always on the go po tayo mga kaibigan. At lagi po kayong tatawa dyan. Sigurado po yan. At huwag nyo rin pong kakalimutang i-press ang notification bell button para lagi po kayong updated sa mga pinagkagagawa ko. So, yun po. Maraming salamat ulit sa patuloy niyong suporta. Sana po dumami pa po tayo. Ilocano na nga lang. Sana sapay kumataw mat adutay pay. You know. Basta di karigat kay ramit ti video. So nga sana ma-appreciate niyo ako. Salamat.